Sound check natin. Good day! Another episode sa Kirby Motovlog YouTube channel. To this video, ipapakita sa inyo yung bagong labas ng Bajaj Philippines under ng Tri Motors Pulsar NS400Z SRP 199,888,000 pesos. Available to sa cash and financing. Pwede tayo mag installment. Low down payment lang to, o minimum down payment is 20,000 pesos, up to 3 years to pay. Pwede tayo mag-online application through Facebook page na Kirby Motovlog. And meron din tayong Globe number na 0995-728-0654. Viber ready, WhatsApp, and Telegram. PM nyo lang ako guys dyan para sa mga inquiries, sa quotation, requirements ng mga employee or business. Sabihin ko na rin yung requirements ng employee. 2 ID, payslip, company ID, proof of billing ng bahay. And meron din tayong for business, 2 ID, business permit, proof of billing ng bahay. Yan po yung mga requirements natin para mag-apply. Pwede nyo i-send through Viber, Messenger, WhatsApp o Telegram. Pipicturean nyo lang, send nyo sa akin, and process natin. May 1 day, may 3 days or 5 days. Depende na lang sa location nyo po. Nationwide po yung ano natin, o buong NCR pwede, Bulacan, Laguna, Cavite. Pupunta lang kayo sa store. Once na approve na, nakapagpasa na ng application, approve. Dito na lang kayo magda-down payment sa store natin and release na po. Ganun lang kasimple. Kasama specs natin itong unit. Samahan nyo guys. Let's go! Front headlamp. LED na yan. Tapos projector. LED na rin mga turning lights. Ganyan, kapag hindi pa siya naka-start. Pag na-start yan, iilaw na rin yung itong sa gitna niya. Inverted na rin yung shock niya sa front suspension sa unahan. Single disc brake, ABS yung harapan. Disc brake din sa likod is ABS din. May traction control din to. FI. Tapos may liquid cooled to. Single cylinder. 12 liters fuel capacity. Ito naman sa likod niya, ganito naman yung itsura niya. Yan. NS400Z. Available na kulay nito, black. Ito yung black, red, tsaka white. May crash bar na rin siyang kasama. Transmission, 1 down, 5 up. May quick shifted na rin to. And may riding modes na rin siya. Road mode, sports mode, rain mode, tsaka off-road. 4 ng mode niya. Pwede mong i-select or mamimili tayo. May USB charger. Yung side mirror na to katulad ng Dominar. Ito yung mga buttons niya. Mga switch o yung mga pindutan. Yan, busina, high and low. Ito, passing, high and low. Signal light, ito. Yung hazard, ito. Pag start, ito. Mamaya start natin. Tapos yung menu, ito naman. Pag ano. May Bluetooth din to. Pwede mo i-download yung meron din siyang application via Bluetooth. Yung cellphone mo, download yung application na Bajaj Ride app. Sample na Google Map ka or yung map dun sa application, lalabas dito. Ang dami na improved sa mga Bajaj na unit. Ang weight lang nito,
174 kilograms. Oil capacity 1,700 ml o 2 litro. May tira pang 300 ml. Kasama na yung pagpalit ng oil filter. May belly pan na rin siya dito. Ito yung coolant. Meron na rin siyang cover para sa coolant or sa radiator cover. May cover na rin yung radiator niya. Busina, ito. May mudguard na rin siya. Maganda dito kung walang ganito para mas malinis tingnan. Size ng gulong nito, 150 sa likod. Sa unahan is 110. 17 inches yung size ng mugs. Harap at likod. 400cc na to sa ORCR. Legit na expressway, legal. Pakita ko sa inyo yung seat height nito. Pulsar 400Z o NS 400Z. Ganito yung upo natin. Pag nakababa yung paa natin, 5'8 yung height ko. Abot ko 2 paa sa ground. Ganito yung riding position natin or itsura kapag nakasakay sa Pulsar NS 400Z. Sound check na rin natin. Katunog na rin siya ng Dominar. Halos same sila. Kakabos lang kaya namatay kasi konti lang yung gas na nilagay natin. Sound check natin. Napakaangas. Let's go! Okay, store location natin, Motorcycle City Las Piñas, malapit sa SM South Mall. Pag galing po kayong SM South Mall, right side. Pag galing sa Pote, left side, bago mag SM South Mall. Visit lang dito guys. Hanapin mo lang po si Kirby Motovlog. See you soon!